dali na sir. Ano na? Pareho lagi mo. Kuya. Ang sabo. Pareho lagi mo. Sarina. Asa mag-reunion. Diyan na. Dati, ginati. Brad, tingin na Brad? Oh. Sugod na akong journaling sir. Oh, kana jud. Sugod na akong journaling. Ay guys, gabi na mi. Kadang mo daron no. Gabi na mi. Baklay si mi to na danas batong. Ang mga senior citizen na ang tago namang duha Hoy, ni motor. Panda. Abang, tago sila na mo guys. Hoy. Dali na kayo ni motor. Huli, hoy. Giginuo ka bunga ra ka. Hindi mo ba? Nagbenta niya nga senior citizen namang hero. Napulihan na mo. Bako mga tigok na. Tigwang na din taon na sila. Luwi kay glawas. Langit ito gina na hilin. So ilang... Hala! Nakasinero na mo guys. Ya, dodo. Buntas mag-usa. Yan guys. Hanggang kasindan ko na sila. Oo, nabuntas na. Parang lebe, pag mako lebe. Sa ulis tayo rin eh. Ang awareness na ito ka pro. Dahil sa bukid mo. Oo, matublag sa bukid na niya. Dito sa bukid mo. Buwan ka ng pinandi sila. Di ba nag-training na kontak ka dito do? Di ba nag-training ka dito? Ano niya? Hasa. Ano rin? Ako magkapagmagdala sa gawin mo rin yung dubli ng pagluwan. May tubuan naman, suka patis niya. Okay, ito bukod yun yung ako. Wak na. Ha? Wak. Mga bata ni Juan, Tan? Wak lagi kay ning uli na ka naghilak. Nilaton. Si nanay. Nag-video ka? Oo. Ay nanay, nag-video? Itabunan mo. Ala! Sige. Di, ako kayo bawag na gibutan mo na ito. Malaka. Kaya sa dala kay katula. Ang sumday. Sinful ka man. Katawan ko mo yan. Kasi bata sa ko lang. Luto! Gusto ko kayo bawag na gibutan. Sorry yun, Julie. Ako ang kanya bawag. Oh, ginoo ko dahil sa kabata. Lingaw ko, nay. Dati, kuan si sa kanay. Kung na yung masig, masig ko ikot tayo. Masig ko special tayo. Ito yung sige katawa, sige katawa. Papapasok na yun. Kumapa din. Nay, Huwag ko rin din na buwan. Nay, bitang ko, katawa. Nalingaw ko sa nanay, nagtanong niyo. Hindi na kata sila na eskwelahan ba?
tanang mo ni kasi pagbaw pa kasi. Yan barang lang. Wa ka pagbaw. Aralan na nila, nakaistorya na ko. Bakit ko rin sa istorya? Niya nga, ang istorya ko na dito ko lang na dumalo. Magkila ko, kaya naman ito nataka ko kayo. Garang-garang mo. Hindi mo mga idadan ni. Tagpila ni. Kasi binti. Hala. Uy! Ginawa ko guys. Tama na. Ilan na? Ilan na? 70. Dos 20. 70. 70. 270. Nga na, bago ka dagdag ng mga saon. Ano? Nga nito, kung kita sa ganun nito, mga konti mong kwan. Naparang kayo na bilhin. Ano ka dali ko ito? Wala. Buong ang lugsog. Mga istorya ko ito. Hindi manutay na. Isa din ang kato. Nanabi, mawala na dapat sa kayo na bahalas na. Okay, napahilo. Ay, so, lamira pa kayo tubigan. Sinan, katawa ako. Ako bagay nga ako ilan to. Ano ang ibadlaw na kimurag nalipay magkandakan na ako niya. Niluto ko muna ka nga taong mga. Malay nga na yung video. Imong bugto ko na sinanay nagnisin ng tanaw mo. Pato ba kita na ibutan na to? Lain lagi ni ko sila piano murag ka nang bumok na. Asan? No? Horton. Ah. Ilan na? Nag-uutan din siya. Ang pinakbigla. Ang pinakbigla. Hello. Anong meron? At sila piano next weekend. Okay, bira, Oh bira. my God. Fiesta is everywhere. Gusto mo pamati, te? Wrong. Ano ko naman, dahil na ako rin. Ngayon pa rin tayo. Adyo lagi Wala ka, yung inuudan. Wala ko ni Kanday, wala kong karni, tanan. Lapog naman karni. Datiin, Wala na yan. Gulay na lang. Hindi ka karni. Ako ba? Ako, gulay na lang doon. Yung isda na lang ta. Kaya gusto tag maadyo. Lagi. May lifestyle kay. Kanang kung ginom, na kay cancer, kat yun ang cell cancer ko na dama. Dili ka na ang ibabad nga. Mumbai. Bumbay na ko. Bumbay na ko. Kuha ba na bumbay yan? Nangkutan ko ang Sa kulang protein sa mismo na. Ako ba gusto ko lang mong inom ang kuan ka lang yang Mumbai. Set din man kan. Sabi na natin na siguro na aso ka hadlot rin ko din. Ang tuyo niya kana namang watermelon na. Kaya meron naman. Ako na sa Manang siya. Ang manak ko. Siwa. Sa gulid na ako siya ni Pag mo tayo mangga naman. Kaya kami dapat tayo mo pala din. kamera. Teka na sumanok na di. Wala kami kanding na yun. Duga dito sa Kasi napalit. Yuyu. Like mo sa anak. Ah, o din ako itong ninawag mo no. Ano na day, Ria? Na guys. Ay, friend, Erton. Sige. Di si tatay sinagwa. Sino bang tirape? Friend, di man kasi ko kanya ko dito man yung Alicia. Ito na. Kanya man niluto. Sama ni. Di niya niluto, manok. Di na lang siguro iwanat nga na. Ay, Diyos ko, maglupad yung kawalay. Habang kaya kaya yun. Ha? Hindi ko na. Where I go. Mana ganda? Salin. Ito. Wala masalita, doga man. Magkilas pa daw sa kuan. Inis ko pang kalan. Sa tribo mga tagpangaan sila na pagkaan. Is life. No. Okay ba? Dala ko sa Irma. Narika. Sa tao daw kus bat ba? Ande, dapat deg bat. Ja. Kananay. Dahil sa makitaan. Si ko blakaw. Sarang uli. Ang libutang. Uli lang pala ni. Ha, papaguli pa na ho. Paglingi pa na ho. Ang nagana kinulong tapok-tapok. Oo nga, ba, nanili ito. Masara ito. Hindi na batwa. Hindi. Mga Anak, kami po kami, di ko malay bat angan. Bat ang Ito lang ang kaliwa pa. Napahilot pa yung cellphone pa. Hey guys, napunta guys. So, si Manong, si Nanong, pagkan. Panood mo yo. Mingaw man.
Tamis do. Ang meron. Kapamoy lagi. Yan. Ngay. Wala namin, yung tingog na dito. Tungkol pa. Mana? Bawa minsan na si Alitan sila na. Tingin ko na eh. Mana tayo? Ano mo? Ano ba ito? Dudulo ba niya? Ano na? Dugbag, dugbag. Prito na tayo. Rami na. Right. Basta ako dito. Ano man ang nagbat? Ano na lang? Mas Paul. Naman nung. Kaya nagbata. Paul ba? Basan ko na. Ihig. Bart chicken. Bata, may bata. Ba? Ha? Lagi? Yeah. Tinakakaon. Ha? Pupuli mo tinakakaon. Aw. Ha? Ha? Neslo, banay fried chicken. Diri man ako homo. Harus kompakto ka ha. Lupas ka na. Pag yung prato na dyan, lupo. Nakali nga sakit ang baba mo. Pansa ko. Ano ka, di ba? Ano mo dahil? Ano? Makapdas. Paklay ni. Ano sa mo? Siyang di kanil? Paklay ko na papa. Ya. Dadang nito. Kuha niya kay daghan man. Napipinak na. Kumukumog pa rin kung Nawa guys, agang sanina hinatag di mo na sa naninda pa ko sanina. Yan sexy na pabuhi pa sila diyan lagi kani magyutang ang taguan na para madaot. Sa kadikada naman na. Siguro sinuwa dari. Wah, sa salina, one dekada na off shoulder ah. Style na. Style na sa una pero reta hero to guys. Sa sanina na pa din maka. Wala. Sino? Ang imo, ang akong ipalit ay mangga. Mga daot. Nakaama ito ng uban. Kanina ito naman mismo dito. Oh, pagkaugma, kita lang kita na nito man. Nakalimtan na tuwan na naman ko niya. Lagi. Ay sana eh, basig mulit to. Ang gilingan mo man. Kaya ba? Maganda to ko. Hindi pa rin ang binayatan. Ha? Akatong gipay na sa kaping na dai. Pasatang riyak. Napagana. Kung isda. Sino ba yan? Dapat gulay po ta batang. Para dito mo gawag tilapia dai. Kaman tayo. Saan mo ba ng tilapia? Ano ba? Ay, may nakikita na naman ito. Ano na kayo? Buhay. Ay, may ito ko na tagang kasi. Nakaon galing ng suya pantat. Kaya ko ka na? Nagingay ang suya, nagingay. Hindi man yan. Binanggalan ka na nay. Kaya Hindi mo na. ito pa itagay na ng utang eh. Pwede ko din lang yung chicken. Hindi ko lang. Ang bubasa. Sino ba yan? Yung pangis na na. Umok na natin. Ano? Sige, sagulin mo na yun dahil. Uda. Gamay ko. Bawal ba? Bawal da? Ang kubasa dahil. Bawal ko. Bawal ka gahe. O bawal ka sa stress. Kaya mag-stress ka, mauna ka ugat, bago ka mo. Na. Sa. Bisa sa hipon, bawal mo ka stress. Piyaw. Dalawa ba ka sa doktor? Bitbit ko sa batong, nakalipat ko dito tang dari. Sigugla ka, wilong ko na sigugla na harap. Nagsakitan Hindi sila. magdamag. Hindi rin masabot agad. Pitik-pitik na, yung damang kala din. Ang dawa, di ko batong. Para kamsali na ka. Ang Ang ipadagay na ibag, nakalupaw na ko. So, galing-milap lagi isang dari day. Nga na, din sa mga bugat, no? So, panaado surog, ngipon tayo, no? Dapat ikaw Ano mo. nung magkana, butas ka ba Tabang ng ba? ka ba na? Kahit init, hindi ka pwede. Ibag mo na. Hindi mo ganggang ang init. Init ba ng init nga? Hala, nangali na itong tilapia, day. Abot ko sa mga niya. Ipagod pero panit ra. Okay naman nakagudo kay Hindi ka na sa pamahaw. Uy, Ay! ay, mo! Dali na! Dali na! Sam! Dali na sa'yo! Dali na! Ayun. Oh, dali na! Ano na? Ano? Ano mo to? Ang dala yung nagbagkas mo. Lay! Eh, pareho lagi mo. Kuya. Uy, no! Ang sabo. Ay, kahit ka. Pareho lagi mo. Kanina. Ako mag-reunion. Diyan na, dati, ang ginati. Brad, tingin na Brad? Pati na ako lang siya bahala sa siyang manat, pusat-sipan nila. Nagsugod na ako journalism. Oo, may luto. Lay. Ha?
Pagod na ko dyan. Ilang bata, ganyan nga, dahil ito, nay. Hamang bata. Ayaw, awaya na kay Uli dahil. Ay, duli. Ano tayo, ikaw na. Asa lang na yun yun. Ikaw na yung kanina. Pinakadugay mo kay Hindi mo ito yung show niya na. Ayaw, awaya kayo mo man itong So, tuloy mo. mo. Man ito mo. Ano naman? Natan. Gawa niya. Na inatay, yung anam nag-awit na nagulid namin. Pag-check mo dahil. Wala, yung mga tanong paborito yun. Hindi na mukha na dyan ang pwede man. Hindi na kamo pag-check dahil. Bigyan na nila. Hindi na mukha ang pwede si Kalyana. Ang paborito niya, batong. Batong na Kalyana, batong no. Batong yung mga yan. Abran. Kain na, kain na. Okay, sa kayo. Yung mga na eh. Wala na kaya hindi na makita mo si Masurdahan ka ba? Natan. Okay, onion water. Kung ka na mo lagi na ikuan ko na kananay kung katay sa makay kansil. Ano ba salian ha? Dahil di ka na dahil, kaya mo kuha dahil, duto. Imba, pamote? Nay, ilang luto eh mo. Luto mo, no? Luto ni mo eh. Kali bibig kay Malika. Saan dito ano yun ka na? Sino Kaya, ba? Ako ka, nagklapya? ang paborito. Kaya na tanong ito ka. Kaya mo bat dahil. Bat, kami kag-bat dahil. Hindi ko na mga batong sa Kalyana. Sudo nagluto ka na. Ito na. Hindi ka kuan. O, mag-ulit naman sila kaya ano siya, mag-GO. Uli ko naman sila, nagmay ko naman. Nagmay ko naman ito dahil. Uli dito sa kay Gimingaw no. Dito. Gihatod sa dito trinan. Uli nga ka, nung gadi na, di na Sa sa... passport mo eh? Utang palingkutan. Lingkutan! Ano? Hindi pa Ikaw rin lingkod eh. Dali Ikaw rin lingkod eh. linggo. Kami pinaka-barog na ano lang barog. Para magpapasportan. Hmm? Para sa passport. Pwede ako yung kuranan. Nakuha na sa California. California. No, right? Doon naman. Di na sa San Pascual? Hmm. California. San Pascual. Gawa, California. gawa. No, San Pascual nga na. California. Ito panulugpan sa una. California, libot na to. Barangay. Ang barangay, California. Hmm. Malika, Malika. Nga, San Kasi Francisco. may milyon. Ano na eh? Kaya ang abot sa San Pascual, San Francisco. Kuya mo. Sabi ka, talon na rin to. Bali ka na ani no? Dahil, naanit siya naman. Lingkutan. Ay, California na ay mabuhay. Dito yung libot-libot lang ang kutan. Kuya mo ba na ano? Natang sa California. Kailan ko na ng isa. Meron galing New York. Ito ko ba? Dapat ko New York sa ubay. Kailan ko na ng isa. Hindi ka lingkod ka. Tanan. Kung na California na. Ikog ma, uma. Mga Calvaris na unang nga na. Ha? Calvaris. Namin, gato Calvares. Calvaris. Nay, kuan. Calvares, nay, kaulinis. Ako na pwede na kusko. Dengan buto nga. Eh. Nalikod na tala. Dahil po ka to. Pa, mga ka. Ako ba sa nay? Itu ako. Atelia, ay kapupitang pupito, atelia. Kinsa, Nay kasigit. Lay, magpapostiso po ka? Ang ay na. lay. Kasi pag natuwalita, kasi sinasama na pilit man. Hindi ko tala. Luwag ka gawa. Kasi usap ka rin. Kaya na wala na. Tingin ka tayo kung makamang Nay kapupito. na may mga karton. Sa dagdaga sa Kung magkaon. Ang dali tabi-tabi. Balabi. Kung magkaon na. Alam. Kung Ilaway na magkaon. iyo, giwa. Ini ka na ko nini. Ah, ilaway. Ini ka na ko na. Kung magkaon yan, tabi dahil. Babat ay tiil. Hindi man tabi ka.
Ang nakay, hindi kaitan. Okay, pwede may pantay. Kapag ito. Gusto mong gupot din ka, te. Ang gusto ko din ka. Siguro ito yung laho. Napatay din ko nga. Hindi na ko lang mo. Nakaon ko ko burger, nakaon ko ganyan po. Kapay mo mga kapay mo pantol eh. Ano pa rin ang kaon? Ano pa rin ang kaon? Ha? Ano pa rin ang kaon? Ganyan kasi mo. Hindi man, nga ni man, nag-ubo lang ang gari. Hindi na ko ginawa. Man ang pangko. Ngayon, Para na yung mga vitamins. Katong sa una, yung mga vitamins. Try ko Kan, hindi mo ka. Grabe, atan. Ano bang, nga okay ron, dahil nag-ubo. Tanong? Ah, Ito sa kumaro din. makagahil na mga Balik ako ni, taga-taga na, sige magkukupangat si. Gayong daw. tama pa akong yun, abog. mga nakami. Interesting. Di ba ako madat? Di ba siya inamabugnaw? Ako, ano? Minis na ako Hindi niya. na basanig bugnaw. Gamay. Ayaw. Ano na, bugnaw na lang akuan. Ay init kong tarong. Bughanin mo ginawan. Mana paminaw. Sige nabugnaw kay init at panahon ron. Bakit buwa. Di ko ang gani, di post gani. Sige ba lang balik kang doktor? Di, gipost ba nga mga tao. Ang hindi sa punta nila kuno pagawasan. Grabe tao, kay kuan kaya ba ito kadigri ko, ano nga karoon ka din ito, grabe inita ko, no? Grabe din. Grabe. Kaya naman kag-tubig, di dyan ang bugnaw. Wala ito na masakit na diabetes. Daon na alas 7. Hindi pa man nakagawin sa ron. Pagdan na lang nagwarang ko. Ayaw ito. Na may sili rin kan. Sili. May sila ba? Natos na bukang mga panakot. Ah. Pwede ka. Hindi na sili. Basta